It's me, jpsapuan, and welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at i-hit mo na notification bell para more update at more upcoming video. For today's video is mag-unbox tayo galing kay Lazada. Hindi siya sponsor ni Lazada, hindi siya endorse sa akin na i-unbox to. For me and the personal unboxing review. Para rin sa inyo to, para may mga tips kayo kung good quality ba ang mga binibigay ng mga reseller nila sa di ba gusto mo yan? Syempre, kung hindi natin matatagalin itong video na to, i-unbox review na natin to. Ayan. This one is i-unbox natin siya. Before 2 weeks, ngayon lang siya dumating, ngayong hapon, 3 p.m. ng hapon. Na-enjoy ako, saya ako kasi dumating siya. Pero pinaka-favorite ko talaga siya. I-shop kay Lazada. Kasi hindi ako makalabas-labas this August quarantine kasi ngayon. Kaya hindi ako makalabas-labas. For shop na lang talaga ako kay Lazada para very safe ako sa mga kumakalat ng mga virus. Ay, ano na tayong sinasabi pa. Ay, i-unbox na natin to para malaman nyo kung anong naman na to. Di ba? Gusto nyo yan. This one, binuksan ko na kasi siya kasi tinry ko na rin. Pero i-unbox ko siya para for review unboxing. Ayan. Ayan siya. Di ba? Meron siyang kasamang saksakan. Saksakan ng ganda. Char! Meron siyang kasamang USB charger. Ayan. Kasama siya dyan sa ating deliver. And then, this is the powerful power bank. Ayan. Powerful power bank. Ayan, magkaiba yung picture niya, yung dineliver ko siya. Pero ito yung binigay sa akin. Pero okay na rin, hindi naman ako mapili sa power bank kung ano yung deliver ay na yun. Basta, power bank siya. Ayan. So, ang ganda-ganda na ito. Good quality naman to kasi na-try ko na rin. Pero itatry din natin para alam nyo na gumagana rin siya at good quality ang in-order natin kay Lazada. Ayan. This one, hawak-hawak ko naman yung aking phone na pinakapangit. Ayan, this is a charger ko. Hindi ko na lang muna gagamitin yung charger na free kay Lazada. Ayan. Dito mo siya isasaksak. This is a USB charger. This is a USB saksakan holder. Ayan. Dito mo siya isasaksak. Ayan. Saksak na siya yung ayan! Di ba sasaksak na siya? And then, open mo yung iyong phone. Kung talaga bang gumagana siya sa ating phone. Nag-charge ba talaga ang ating phone? Siyempre, importante ang power bank sa atin. Lalo na pala travel tayo na nag-vlog tayo. And then nag-work tayo. Lalo na po pumupunta tayo ng mga malalayong lugar. Importante. Ayan, di ba nakikita nyo, kulay green siya. Pag kulay green niya, ayan walang green, di ba? White yan. White yung nakalagay dyan. Ayan yung white charger. Tapos kung magiging green siya, ito. Ayan, green. Ayan, nag-charge siya. Very comfortable siya gamitin kasi nakikita mo na gumagana siya kasi may kulay blue siya na nagbi-blink. Na alam mo na gumagana talaga siya. Mas importante to, yung mga tips na magkakaroon ka ng mga power bank kasi lalo na pag nalobat yung phone mo, pumunta ka ng mga mall, syempre, hindi naman pwede pa-charge, makikicharge ka, gano'n. Kaya, mas malaking importante at malaking bagay ang ating power bank sa ating pagpupunta ng mga kung saan at pagpupunta ng mga travel or kaya pumunta ka ng mall, nalabat ka, ganyan. So, ayun ang pinakamaganda sa ating in-unbox na power bank. Nakakapuno to ng 2 phone. Ayun nga lang, huwag nyo lang gagamitin para hindi siya malobat. Pero nakakapuno siya ng dalawang phone sa isang araw. Ayan, di ba? Ang galing. China phone siya, 500 MB MB watch of battery. Ayan. So, hanggang dito na lang ang ating
unboxing review from Lazada. It's not a sponsor. Nasa description box yung ano neto, yung link neto kung magkano ko siya binili kay Lazada at kung paano ko siya sinag kay Lazada. Nasa description box yung link neto. Ayan, so hanggang dito na lang yung atin unboxing review. Sige, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at i-hit mo na notification bell para more update at more upcoming video. Bye!